Ang tatay, dapat pinagtatanggol ka. Ang tatay, dapat naintindihan ka. Ang tatay, dapat pinalalaya ka. Ang tatay mo, dapat mahalin mo. Dahil marami man sila dito sa mundo, nag-iisa lang ang tatay mo. Happy Father's Day, mga kapaborito naming tatay. Mula sa inyong paboritong himpilan ng radyo, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Malugod na pagbati namin sa mga huwaran na haligi ng tahanan. This is DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, paborito. Bacayao Sur, paborito. Barangay 1, paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, So 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan suplok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:05 na kabwasan. Masantos tan maabig iya kabwasan luyag na Pangasinan. Wajan ipaparungtal sa programan maabig iya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakaulopyo dasayan kabwasan. Makterion Lingkor Timag ti Pangasinan Dennis Mojares. Kay bamat si kapaborito Errol Horado. Tanjad technical control si Engineer Richard Olanday tan Engineer Nixon Dakal. Agaw natan na Martes pizza 3 at bulan na Hunyo 2025. Jada saray ulo na balitad lokal.
Kabuwasan, Jed Radyo, Pangasinan. Bangkay na 49 anyos siya laki, nalmon manletletaw at ilog. Balitad Kabuwasan, Jed Radyo, Pangasinan. Negosyante inaristo. Balitad Kabuwasan, Jed Radyo, Pangasinan. 33 anyos siya laki, ang urat kaya rin akuryente. Balitad Kabuwasan, Jed Radyo, Pangasinan. Tricycle tan motorsiklo ng banggaan, pigaras at sugat-sugatan. Balitad Kabuwasan, Jed Radyo, Pangasinan. Jad Balitad National, impeachment ng Vice President Sara Bahalalay, 20th Congress unong adakinan Senate President Chase Escudero. Balitad Kabuwasan, Jed Radyo, Pangasinan. Dati ni spokesman na Robredo, kinundinato niya so Senado at delay ya impeachment trial. Balitad Kabuwasan, Jed Radyo, Pangasinan. Panaon na mamauran indeklarla na pag-asa. Balitad Kabuwasan, Jed Radyo, Pangasinan. PNP nagpagyalinisan ng Gerald Torre, unong adgangan ng Presidente Marcos. Balitad Kabuwasan, Jed Radyo, Pangasinan. Oras nila alas 6:08 na kabuwasan tanatan wajaray detalye at balitad lokal. Bangkay na kumakalap na sira aromog giyaman letletaw at ilog. Yanabat sa biktiman si Florante Buaga Espinosa, 49 anyos, wala asawa, residente na barangay Malacapa sa Dasul, Pangasinan. Diyan ginawa ng investigasyon at oras na alas 6:30 na labi si Ernie Abungardia sa Paunla at Maasin River na naning ng tunya subangkay na biktima. Ya walay ando kay pisnit o sigay. Ya kawalaan na sa biktima. Kanyang tampol to ng tawag at Local Disaster Risk Reduction Management Office. Sa may biktima so inawit jada Dasol Community Hospital Bangbad si kato indeklaran dead on arrival. Akabatan niya walay high blood na biktima yasingigan na sa may inatiyan to. Balitad Kabuwasan, Jed Radyo, Pangasinan. Negosyante na arrested oras na alas 6:57 na labi jad barangay Poblasyon Ordanita, Pangasinan. Kinabat so na arreston suspect at ngaranton na Jason Acosta Lopez, 34 anyos sa walaan na live-in partner, residente na barangay Bayawa sa Davidlan na syudad. Si katoy naresto na Ordanita City Police kay baso 5th District Enforcement Company Unit base at biskag na warrant of arrest siya impaksed na 1st Judicial Regional Trial Court Branch 45 Ordanita City, Makalanor. Ada kaso na perjury tan si katoso inggan na korte yamampian sa kantidad na 48,000 piso sa may suspect sa walad kustodiya na Ordanita City Police Station. Balitad Kabuwasan, Jed Radyo, Pangasinan. Ang urat so 33 anyos siya laki kaya rin si katoy akuryente oras na alas 10 na kabuwasan Jad barangay Rahal Balay na Balungaw, Pangasinan. Kinabat sa biktiman si Ralph Lawrence Talde Rovira, wala asawa, helper na Gallardo Lona Poultry Farm, native na barangay Estafania, Bacolod City, Negros Occidental. Bangbalit si katos manayam na Jad barangay Rahal Balay na Balungaw, Pangasinan. Jad ginawa ng investigasyon tanunong at palapag na Jonel Alcaraz Baladya, 30 anyos, wala asawa, helper si Ruchi Rando Samson, 29 anyos, wala asawa,
ng parang residente na sitio Turbina, Mabalacat, Pampanga. Ya si karaso personal ya na report ang police station yada oras na alauna na palbangon na nananang nakaiba na biktima yada sa poultry farm ya sa may biktima at ang uratla dapo da bumbaran to so wire na kuryente nananang so biktima at akabumban at sa wire sa may clip fan sa may biktima so embatik jada Rosales sa Chua Hospital jada Carmay East Rosales bangbali si katos indeklarahan dead on arrival. Balitad kabuasan Jad Radyo Pangasinan. Tricycle ta motorsiklo ng banggaan pigarang katao sa sugat-sugatan embati kerad patambala nagawa sa aksidente at oras na alas 3:30 ng araw Jad National Highway Barangay Kawayan Bali Nasual Pangasinan saray involved ya luluganan Honda TMX 125 tricycle mamanihuan na Rodolfo Rabago Bombasi 25 anyos bawal laki ang gapoy trabaho ang gapumat subong bananton na lisensya kay bato nakalugan ni Rayman nangaran na Princess Joy Martinez 18 anyos ang gapoy asawa Erica Mendoza gumapos 19 anyos ang gapoy asawa tanduaran ni Ran minor de edad saraya sa residente na sitio Utula Barangay Pahitan West Bali Nasual Pangasinan tansamay kabanggaan dara niya ya black motor star 125 motorcycle ya mama ni Juan Noel Balulong Edrosulan 59 anyos awalaan na asawa ang gapoy sulongton helmet tanang gapoy buong balantumat ya lisensya residente na barangay Kamagsingalan Abitlan Baloy jada ginawa ni investigasyon na pulis sa redwaran luluganan sumamarap jad east direction nan biglan na nan overtake sa motorsiklo yag to akarkula singiga na sa may aksidente sa biktima simbatik jada primary care facility infirmary jada barangay Kawayan na Sual Pangasinan piantambalon so agamurandan sugat. Balitad kabuasan Jad Radyo Pangasinan. Naringalan na rin katibukalan niya balitad lokal antis tayo nunda pagadasare balitad nasyonal wadyan ni Repigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig kabuasan Pangasinan. Maabig kabuasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabad at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig kabuasan Pangasinan. Oras po natin alas 6:16 na po ng umaga, 6:16. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado, at narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Tuesday. Radyo Pangasinan, almusal balita.
Naideklara na kahapon ng Pag-asa ang pagsisimula ng panahon ng tag-ulan. Base sa latest weather analysis at rainfall data mula sa selected DOST Pag-asa stations, ang pagkakaroon ng malawakang kalat-kalat na pag-ulan na naobserbahan sa nakaraang 5 araw dulot ng habagat ang batayan ng pagsisimula na ng rainy season sa bansa. Patuloy na mga pinaalalahanan ng publiko na mag-ingat at maging handa sa anumang epekto ng pag-ulan, habagat at iba pang weather disturbance. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, hindi basta makakalimutan ng mga Pilipino at sa susunod pa nilang henerasyon si Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda dahil sa napakahalagang batas na akda niya tugon sa napakasakit na kakulangan sa buhay ng retiradong mga manggagawa na nilagdaan ni Pangulong Bongbong Marcos kamakailan. Ang naturang batas ay ang Capital Market Efficiency Promotion Act o RA 12214 na nilagdaan ng Pangulo nitong May 29. Pinasalamatan ni Salceda ang Pangulo sa paglagda niya sa bagong batas na reforma sa sistema ng pensyon upang maging kagalang-galang naman ang buhay ng mga pensyonado. Walang pensyon mula sa pinagtrabahuhan ang hindi naman sapat ang tinatanggap sa sistema ng publikong pensyon. Ang lahat ng mga ito ay mababago sa ilalim ng bagong batas. Binalangkas si Salceda ang panukalang batas sa Kamara kung saan siya ang Ways and Means Committee Chairman at madali itong naipasa at naiakyat sa Senado. Upang lalong maging malinaw ito, pinasok niya rito ang ilang probisyon mula sa pinalawak na Personal Equity and Retirement Account o PERA nang tinatalakay ito sa Senate at House Bicameral Conference Committee. Sa ilalim ng RA 12214, madali nang makuha ng mga employers ang 50% ng ambag nila sa PERA bilang karagdagang kabawasan sa kanilang buwis kung ang ambag nila ay katulad o higit sa pag-ambag ng mga manggagawa. Halimbawa, kung ang ambag ng manggagawa sa PERA ay 10,000 pesos at tatapatan ito ganun ding halaga ng employer, maaaring ibawas ng huli ang dagdag ng 5,000 sa kanilang babayarang buwis. Dahil dito, kung 25% corporate income tax rate ang babayarang buwis ng employer ay mababawasan ng 1,250 sa ibang kabawasan para sa benepisyo ng manggagawa. Ayon kay Salceda, ang RA 12214 ay ang kauna-unahang seryosong inisyatibo sa loob ng maraming taon tungo sa tunay na kapakinabangan ng mga manggagawa sa pribadong sektor. Sa kasalukuyan, mababa pa sa 6% ng mga kumpanya ang meron nito para sa kanilang empleyado na ang karamihan ay umaasa lamang sa kanilang Social Security System o SSS pension na karaniwan ay mga 5,800 pesos lamang buwan-buwan na kulang na pambili ng pagkain, gamot at iba pang mga pangangailangan nila. Sa kadagalan, ito ang magbibigay ng higit na magaang na buhay at dignidad sa mga retiradong pensyonado. Dagdag pa ni Salceda, nilikha ang pera noon pang 2008, ngunit hindi ito ganon na nagamit, kaya 5,945 lamang ang may active accounts nito at 491.4 million ang kabuang yaman nito noong 2024. Sa ilalim ng RA 12214, ang makabuluhang mga insentibo nito at suporta ng mga kabalikat na institusyon at ahensya tinatayang lalago ang yaman ng pera sa 140.6 billion sa 2034 at magkakaroon ito ng 1.48 milyong taga-ambag. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balita, ang mga senador na ng 20th Congress ang magpapasya kung matutuloy o hindi ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay Senate President Chis Escudero, 6 na sesyon lang ang natitira bago mag-adjourn ang 19th Congress sa June 13 at inaasahang ang susunod na Kongreso
ang hawak sa paglilitis sa sandaling magpulong pagkatapos ng State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa July 28 kung kailan magbubukas din ang 20th Congress. Ayon kay Escudero, anuman ang naging desisyon ng 19th Congress hinggil sa usapin ng impeachment, hindi ito maaaring itali sa susunod na Kongreso. Pwede anyang magkaroon ng ibang pananaw ang 20th Congress. Idinagdag pa din ni Escudero na sa huli ay ang mangyayari sa plenaryo ang mangingibabaw. Noong nakaraang linggo, inihayag ni Escudero na ang pagbasa ng articles of impeachment laban kay Duterte ay ililipat mula June 2 hanggang July 11 dahil kailangan unahin ng Kongreso ang pagpasa sa mga item sa legislative agenda ng administrasyon bago ang 19th Congress adjourns sa June 14. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, binatikos ng dating kongresista at tagapagsalita ni dating Vice Presidente Leni Robredo na si Attorney Barry Gutierrez ang tila kawalan ng aksyon ng Senado sa impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Gutierrez, ang hindi pag-usad ng impeachment process ay isang lantaran at hayagang paglalapastangan sa konstitusyon at sa kagustuhan ng sambayanang Pilipino. Base sa ulat, may mga hakbang umano si Senate President Francis Chis Escudero para ipagpaliban o tuluyang ilihis ang impeachment proceedings sa layuning makuha ang suporta ng Duterte Bloc at mapanatili ang kanyang kapangyarihan bilang Senate President. Ito ay sa kabila ng patuloy na panawagan ng publiko, pati na rin si mismo VP Sara Duterte na ituloy ang paglilitis. Dagdag pa ni Gutierrez, ang anumang pagtatangkang pigilan ang proseso ay hindi lamang paglabag sa checks and balances ng gobyerno, kundi isa ring pagsira sa tiwala ng publiko sa Senado. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, pinatitiyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa bagong Philippine National Police Chief General Nicolas Torre III na malinis ang hanay ng kapulisan at maramdaman ng publiko ang kanilang presensya. Ito ang mahigpit na bilin ni Pangulong Marcos kay Torre matapos pangunahan ang PNP Change of Command Ceremony kung saan formal na ring nagretiro si Police General Romel Francisco Marbil. Sinabi ng Pangulo na ang pag-upo ni Torre ay nasa tamang oras sa gitna ng mga panawagan ng kalinawan, lakas ng loob at para sa paniniwala dulot ng mga hamon tulad ng transnational crimes, cyber threats, extremist violence at police misconduct. Bukod dito, muling ibinili ng Pangulo sa bagong Chief PNP na paigtingin ang presensya ng kapulisan sa lansangan para kapag kailangan ng taong bayan ay mayroong agad na pulis na re-responde. Dapat din anya na ituloy ng organisasyon ang pakikipag-ugnayan sa komunidad at iba pang stakeholders para masiguro ang kapayapaan at kaayusan sa lipunan. Nais din ni Pangulong Marcos na ituloy ni Torre ang drug operations laban sa drug lords at dealers. Pinaalalahanan din ng Presidente ang kapulisan na huwag gamitin ang kanilang pribilehiyo para sa kanilang sariling kapakanan at benepisyo. Sa halip ay gawin ang kanilang sinumpaang tungkulin na maglingkod ng may integridad. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin yung ating mga pambungad. Almusal Balita ngayong araw ng Tuesday. Oras po natin 6:26 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Araw-araw na tayo po'y nasa Senado. Araw-araw po kaming magtatrabaho para sa kapakanan ng inyong mga anak. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups
to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Taguban City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarem, Paborito. Diyan Urbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:29 na kabuasan. Patuloy na programan maabig iya kabuasan Pangasinan. Siyempre, saray nakolpyo da sa programa. Good morning Pangasinan, maabig ya kabosan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makterion lingkor, ati magti Pangasinan, Dennis Moharis. Kay bamod dita na technical control si Engineer Richard Olanday, tan Engineer Nixon Dakal. Agunatan na Martes sa Pizza 3 sa bulan na Hunyo 2025. Mantutuyaw tayo. Tan maniba tayo ang Gadala City na kabuasan. Kada programan maabig iya kabuasan Pangasinan. No gabayo, so may pasabi na sara tay balita impormasyon saray issues. Saray reaksyon nyo at saragyo ya itawag panamaglay na 0939-100-9931 o dino may globe number 0927-974-2784 o dino may personal ya text line ko 0946-503-6465. Okay? Yung ating Facebook naman, live na live pa rin po tayo, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan, okay. Watch out for the reopening of Abastia Tapwak on June 5, 2025 by 1 Tikwan sa first 50 cups on the opening day. Abastia Tapwak nasa second floor ng Metrobank near Lyceum North University. Ayan. Abasti. Abasti. Ayan. Baka naman. Ayan. Baka pwede. Alas 6:31. Aha. Nandeklara la sa pag-asa. Ayay mapalayo po na uran.
Mamaoran lang talaga kapaborito Erol. Ato na Kanyan. Unta na kada paweta jayet maminsan mayem yun, maminsan tayo katekla. On, si Katuya, so wala ning palapag nasa may HIPI na Climate Monitoring and Prediction Section na Pag-asa, ya si Ana Sulis. Kanyan, manalwar tayo, nakaukulan tayo sa panangga, adlaman tayo, tapi anuntan ag tayo nabasa, ag tayo nakitil. Sikat, wala awit mo na ya kaputi. Sa awit ko kamuti. Kaputi. Kaputi. Nakaukulay. Nung ko raramay kin, may panahon na elementary days ni. Ay, aramay dumaralo si Kwanda. May kaputi tayo ng saman at amay ulo labat, tapos amay jabbeneg. Ay, amay sulupin. Amay singa sulupin labat. Silupin laban ng saman. Kapula man natan wa. Sa pantarong tayo, amay bagla mismo. Ken aramay ken bulong na punti. Aramay panangganin saman awa. Nin saman saray dumaralos mo at saray pananggada takuko. Antam ni takuko. Una aratay dumaralos takuko. Sombrero kintan. Aray dumaralos. Amay dumaralos. Amay ken pananggada mo awa at panaon na mamauran na. Kanyan nakaukulan tayo so may panangga at mamauran. Kailangan natin yung proteksyon sa ating sarili sa panahon ng tag-ulan para hindi tayo magkaroon ng sakit. Mahirap magkasakit. Mahirap magkasakit. Tani, wala mat iyay unulisan na sakit. Yaunong Department of Health, kapaborito Erol, atay monkeypox. Ay, abeglatan. Abeglatan, pero natan, wala mat kuno nabeglatan niya sakit. Pero mangulabat, mapalar tayo mataltalag mo anitay ibabalita tayo na walad Pilipinas. Pero jed Africa. Ay, wala di man so kintan. Panalapantutan. Ratay bakes. Dakal di man. Bakes. Wala ba bakes ara may ayep ditan, alagain nyo ay asir tayo ta siyempre piano walay ken awitun may sakit mat awa dito sa panlalapantutan actually aliwan na airborne disease aliwan siya sa may COVID-19 airborne iman na ayay at naala saratay ayep aalagaan nyo siyempre naalamot at sara may close contact at sara totoo awalaan na sayan sakit kanyan manalwar tayo wala radtan so sara may sintomas la unlilisa lamalaman nyo siya satay may pantal may kian wala ulilisa lamalaman nyo may rasis siya tatawagan dino may medyo wala petang nyo kian lamalaman si babaga dalit dalang tiyat si impact set kian manggapit tambal to. Manakin kayo man na may mapalinis kila bat. Mapalinis kila bat. Babagadala lamot atay impacts. Gaano ka face mask ka ang gapoy kanatutan. Ang gapoy kanatot close contact alawan airborne unong at sa DOH. Tani piano itagi daratay face mask. Ung kita lamot re face mask no. May ibagadan walay sakit yung impacts aliwan protection tay atay face mask at tay sakit may monkeypox awa nug-ingan atan at naalad sara may close contact at sara totoo awalan na sa sakit o dinod sara may ayop aliwan airborne disease awa kanyan ang gapoy kanatutan so sa tay face mask sa ibabaga dyan na Department of Health sa impacts kuno at singa may sintomas to singa may anta may smallpox sararatan kuno 5 hanggang 21 days kasumpalan niya maidikit maidikit sa may
At sa Army to. walay sintomas tumot. Ami tuutan natan. At saya umabayag yang duara hanggang apatiran simba. Hon, mabayag mo tawa. Ang may sakit na nakakahawa mula simula sa araw ng unang sintomas hanggang kusang matanggal o mahulog ang raramay kin, may kagang. On, natan, asadid satan, wala ni may kin, naman sakit sulalamunan mo, kantura. Yan yung mga sintomas pagsusugat ng mukha, may mandurumanan party na laman. Wala kay baton lagnat, may ansakit sulaman, yung sore throat, kanto. Pamamaga ng mga kulani. Nakakatuno, wala rin nalili na kunununtan at ula kila doktor itampol agila papabayagan iaratan ta simpre amay ampiano walang kila na untan laran sakit insa nyo pabayagan unlalatanay untayak nita nada saray kapamilyayo ay kiyan lalo na probleman balag kanyan nakaukulan niya kiyan may mapalinis tayo at laman atay impacts at adani adiscover non tun talagay ken amay tambal itsatan kanyan ay lante so sakit impacts at naalwaran at aramay malinlinis kayo sa reka liber aratay jad mismon kwarto yo linisan nyo tampiano ken wala mo ditan susara may ken pimupuket ya sakit ramay nayarin na alay sakit at sa tay panamaglin na sa tay impacts kanyan importante so atay abig laman at nakaukuran niya alwarin talapod may kwandalante health is wealth. Kwanto may kalusugan ay kayamanan. Ayan, okay. Anyan nakaukulan niya mapahalo alwar tayo ng kalauklad sarayan panaon. Wala laraman so pimapuay lante ya at social media ya basa ket sara member bunigiran ken bagara lockdown kanda lockdown mo sa tanay sa wala hindi yan parang airborne airborne tani ito po ay close contact correct close contact kaya yun mga fake news yun yung mga lumalabas-labas na merong lockdown ang magsasabi lang diyan ang Department of Health kung ano ang dapat nating gawin. Pero wala po yung sinasabi nilang lockdown. Wala po yan. Fake news po yan. Kayo namang mga gumagawa ng mga wala kayong magawa sa sarili yun. Mag-push pa kayo ganun. So, hindi naman kayo kabilang sa Department of Health. Kaya hintuhan nyo yung magsasabi ng mga maling impormasyon. Para hindi malito ang ating mga kabayan. Alas 6:40 nakabuwasan. Good morning, Dakinan Kagawad Dio Quinto Peralta na Barangay Bunlag Kalasyaw. Si Maki Mapalakapak Soriano na Barangay Jimenez Mapandan. Good morning. Speaking of Barangay Jimenez, good morning at kinan Kapitan Antolin. Dito Barangay Jimenez. Si dating pulis. Si Lisa Sim na Dasul. Good morning. Si kayo. Adila de la Cruz. Good morning kanaunan Manager Joy Baby kasi. Tanto mo si Kapitana Marit Velasco yung masaksak ba ang babangon niya malilinis la dito na Barangay Banawang at si Stephanie Guzman good morning si kayo speaking at sa tay ken cleanliness may dinis kasta karoman dito na mangaldan kapaborito iron ya wala raman supigara ya barangay wala pitura ya questionan nan Mayor Buna de Vera Paraino ya aramay anggapoy resibo to kuno nan imbanag simba particularly nan May 16
Mayo 16 ago na Biyernes tan. Impatawag tura. At impatawag tura may pituran barangay kapitan. Bilang ta para may pituran kapitan. Atan at say kintutan say issue at sa tay usapin po sa pangolekta ng basura sa bawat kabahayan. May house to house. House to house. Okay. Sa raramin na imbita na barangay ay presentado so aray kaibadan barangay treasurer. Kasi ingat yaman tan eh. Na barangay tan na may barangay kapitan tan barangay treasurer. Si Anolid, barangay Anolid. Si barangay Banawang. Barangay Bantayan. Barangay Embarcadero. Barangay Gilig. Barangay Malabago tan si poblasyon. Okay, so pigarami kay questionan niya may involve yung kwarta. Ito kay panhakot na basura. Ito po ay kaugnay umano di umano sa mga kolektor na hindi nagbibigay ng resibo. Ayan, na may resibo. Ang resibo. Kolektara man receive kwarta. At sa rami households. Sa rami households saan ang kapula. Inersualan to may kwarta. Okay. So nakaukulan siya rin ditan niya sa man explain ditan kapitan tan sa may treasurer. Akin at agiraman na i-issue na sa tay resibo. Si kwanto kuno nan mayor ay importante kuno tay man issue kayo. Na resibo. Pala pa resibo balot treasurer. Walay kintutan, walay resibo dan i-issue matla lamang iraratan. Okay. Pero walay check and balance, Numaminsan kasi jad aromya baloy, aromya barangay, wala rin resibo da improvise. May singa kabalag na mga lamay kin, may kabalag na 1/4 paper, may nuurong ka. May nasaliwad bangkita. Hindi, wala mo so kin. Akatatak akaprint ya barangay. Akaprint laon improvise on. Natan si katuman so iterda. Paano man kin man na-audit. Paano mo na-audit man balat Lante. Atanat ni pagya auditan itan natan ang kano siya pa makapan printed sa atan agaw man. Kanyan nakaukulang ko mo niya may cash ticket ito tawag saman manlapo ko muna dakin jad treasurer's office arata niya resibo iter sa may households no mangkuliktare basura no nang bayar lara pero tanat ken insan na may duplicate na may resibo at ipawil at treasurer pero tanat nanengneng no talagang sikarat ng bayar pigara so sa may ibabayar kada households ng 20 pesos kwanto pigaran households hitan so say walay utang kasi say aka utang amay kin amay munisipyo sa kautang demand demand ordaneta sanitary landfill tas sikara kitungtung kasi demand ordaneta unaabot manaya 8 million so babayaran da sanitary landfill limad ordaneta unaabot okay so pigaray barangay ditan Mangaldan natan sa may kin siguro may akabayar ng munisipyo barangay may pitura umantuman pero sa kitalusan diman at sa ordanita sa LGU Mangaldan. Okay, sa pangkalawan dyan kanto sa tala ng Municipal Treasury Office nasa higit 7 milyon ang utang ng 7 barangay. Ang ginasira ng bayar da munisipyo. Kasi kintan in budgetan dapat mangi-budget sa barangay ta iterto da munisipyo. Ta si munisipyo mo sumambayar di man ta siyempre so pay mitalosan si barangay sirin andi. Si LGU so mitalosan ad landfill. Correct. Pero aga makakabayar irarayay pituran barangay unaabot mo to 7 million pesos. Ara may nakukulikta ta siguro og remit. Uy. Nagtayo ang taoy. Ningnan may pawilan ko may ibabaga to dyan na
Councilor Aldrin Soriano. Anti kwanto na Councilor Aldrin. Akin balot at wala ay utang ya balag. Pero sa tutuko yun to dya, Barangay Gilig Akin it sisinggalaw to sa Barangay Gilig labat. Kasi taga-diman. Diman so concern to siguro. Tatagabman. Tatagadiman. Anti-purpose to. Away balot. Ang mula tatapot ang purpose. Ay importante dya ay walay nan react sa may walay utang. Aman so pupuntuan to. Anta inaprobaan ko no nasangguni ang bayan tay pangi-budget ng barangay. Akin at awala ay utang so Barangay Gilig. Singa aga na kinita na i-budgetan na munisipyo sa barangay. I-budgetan inaprobaan na sangguni ang bayan niya mangi-allocate sa barangay. May allocate sa barangay. Akin balot at wala allocation at akin wala utang. Ken. Lante aga wala utang. Wala allocation na barangay. Talanti so to po ng Councilor Aldrin Soriano. Duga akin ito ay. Paano aabot sa milyon ang utang na sa basura ng isang barangay? Kung meron namang budget para pambayad. Na-approve na namin yan. Nasaan na ang pera? So post nun Aldrin Soriano. Budget ng barangay. Gilig kanto. At sayan kuminto to lante. At watan si Kapitana Myla Muyarga siya imubatmut. Ando ko ilay trend to ya post nun Councilor Aldrin Soriano unong saya. Walay ibabagada ibabagada mo so katunungan da. Ta siyempre in public latan man tutong lara in public. Which is pabor mo tad siya aking kamo. Ta siyempre public fund mo tan So dapat labat man tungtung iraad publiko pia naantaan dari ka barangay da no nakarto te kwarta o kung kakanan talaga. So gamay babaga sa munisipyo so ang allocate it barangay. Siya to gabay to ni baganan ken. Siya baliktad ang man Hindi si barangay so ulitan ko lamot si barangay so mangi allocate tapos si barangay so mangiter na kwarta dyan munisipyo. Si munisipyo so mambayar ed landfill. Mas malinaw. So siya to may kikwestiyonan na kinatan. Na Aldrin Soriano. Inarso ko lang to akin at aga makakabayar ed ordanita. Di ba sa news at saya na babasahin ko ay may mismo news article na Mangaldan Information Office. Second to ay sa tala ng Municipal Treasury nasa higit 7 milyon ang pinagsamang utang ng 7 barangay at mahalaga na mabayaran ang nakabimbing balanse para sa mga gastusin sa iba't ibang solid waste management program sa bayan. So sa gabay ito ibagaya natin sa manaabono sa munisipyo. Si barangay so aga makakabayar ed munisipyo. Correct. So kintutan. Pero sa punto jay wala allocation ballot. Allocation na barangay. Siyempre kailangan mo ma-allocate pangalaan mo 'yung pondo mo No, ang mo iatado para basura Atan lang may ibabaganan Councilor Aldrin. Pero ayaw masuubat ng Kapitana Myla. Sa kwantumot arara may arum kasi agara man bayar. At kasi wala may ordinance sa ditan wala wala municipal ordinance da Mangaldan Transfer Facility Garbage Tipping Fee Ordinance. So may tipping fee si pangalaan tuman may ibayar na saray household. Di man sa pangalaan da. Natan na kolekta datan agiran ng remitted munisipyo. Siyempre ulitin ko may baga ng Kapitana Myla. Paano dan makabayar at munisipyo dyan maganon tungtong agara makakulikta ta mataltalag so mambabayar. So hindi tanata. Pero puntuan mo may kasingil ira wala rin household ng bayar. Balot agda na remit ta kasi wala utang. Ampere kulang. So ken Section 47 na Republic Act number 9003. Authority to collect. May dyan barangay. Authority to collect solid waste management fees. So pinapahintulutan po ito na pamahalaan na mangolekta ng garbage tipping fee.
sa mga households. Yes. Okay, pag hindi sila nagbayad, huwag niyong kukunin yung kailang basura. Ganoon lang yun. Oh, ito sabi nila. Oh. Sabi ng mga kapitan, in fairness met, imabatira, tugon naman ng mga dumalong punong barangay ay epekto umano ito ng hindi rin pagbabayad ng maraming kabahayan sa kanilang nasasakupan. Correct. Aman-laman. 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 So, amay dapat ng Councilor Aldrin Soriano. Watala. Nabatandala. Sige, Andy. Ha? Pinunduan? Pundo barangay. Bayar. Diba? Pero agad na makabangkulik talante. Sing aga malinulang timan yung porsyon pinunduan. Ikaw ito babag pinunduan sa nalapoy pundo barangay. Lanti. Pangala kimbara tayo pundo di sa household si mangkulikta. Hindi, tasay kwanto dyan meron namang budget. Para pambayad. May budget pambayad. Siguro dyan sa may kinda, may budget na barangay, na isla sira di man. Mga atado ra. Pambayad sa tay dyan munisipyo. Mga atado ra, so maglalaan sila ng pambayad. Bakit may utang? Meron namang inilaan. Kanyan na singa kini agi na makapantatalusan utan. Katon antang may trended Facebook paborito din. Lante. Nakaukulan ditan at ipatawag gire amin niya kakapitan manggawa kay gira nang gaway public hearing nin sama antes dan kiitan discussion itan no. Pero akin piturang barangay. May rest ang gapumot so intawag imano. Ilante. Di ibig sabihin makaka-comply ira. Yara may arom. Tiyaratan 30 mo ya barangay. So Tigare barangay ditan 30? Tama 30 barangays. So kulang bara may 23. Nabayar mo talaga ng kumplera kasi. Pito lang yung ipinatawag dyan sa munisipyo. So, aratan siguro, agira kapang kumplay, kaya yan impatawag aratan. Natan, sa ibabagadalanti, paano kami mambayar munisipyo, tag kami akakolektad sa households. Nita lamot. Iskatutan lang si babayar. Sa kontulog, untulag lamot. Untulag lamot. Gano agkamang kolekta, ole punduyo. Hindi, akin at makautang kayo, dapat mambayar kayo. Kuhan na lalaman. Malamat, so kintutan. Itatawag Imano Mia at kinan Councilor Aldrin Soriano. Tan araramay no sa pamatad sa may pituran kapitan. Kanyan. Ibabagada dyan na no paniibaan 7 million plus. Masulok kin 7 million pesos. So utang nyo. Natan, ata niya 7 million, pigarang bulan itan. At naman si question tanong mo sa kay bulan di agila ta kabalik ko no. Di ba? Aratan na pigarang bulan niya kabayar so barangay ed munisipyo. Tan pigaran bulan mo ti aga kabayar sa munisipyo ed sa may akitalusan tud ordalita. Katon si kayo ra pituran barangay no gabay unabat 0939-100-9931 0927-974-2784 Tana may number ng pari Dennis 0946-503-6465 Sarag yumat so online dya total singer labat on no gabay yung mampaliwawa at satan tani walay binilang medyan pituran barangay say angalaan mi detalyed saya may impawailan lamang na mangaldan information office ya balita ayan anan May 16, agaw na Biyernes. May 6, kakayari eleksyon na saya. On. May 10, di ba? May 16. Okay. Kanya na, Ken, atanay at naliwawaan la, once and for all, iharatan niya issue, dito na balay na Mangaldan, Pangasinan. Importante itong tungon daya ta basura yan. Basura. So, Ken, sa kaya problema amin na lugar lawari. On. Diba? Amin yung lugar problematic basura. Okay. Manik sa stili magano. Engineer, ticket away. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Good morning! Magandang umaga sa serbisyong patak, serbisyong may puso at talino dyan sa bayan ng Kalasyaw.
Mayor Patrick Agustin Karamat. Uy, si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay. Good morning. Si First Councilor Kyle Arthur Art Balduisa Gaspar. Si Dr. Nestor Gabrillo, si Councilor. Good morning. Good morning, Adakiling Councilor Elias Villanueva. Good morning. Tanamindara may Councilor ditan. Yan na hugit ni. Good morning si kayo. Sabay ni. Ang piano ang botol, tanira, yan na hugit. Maliman ilkam natin, mamauran. Ay, sikilag tayo kinabilan namin. Malit na before election, bilam iran namin irarata. Pero natagwara na bilat, dagdagwa na bilat. At least na nakawiyan dakatan na ibano daka ayos laman. Pigara may abila tayo Councilor Talura. Amay ng eleksyon sa ililibar Sampura. Sampura. Oo. Pero si lilibar Sampura ra hanggat si Mayor Vice Mayor. Pero may lilibar daya pangkakampanya ra may arom Talura. Balitan tamo lang ti, walay gabay naman na yan. Patama tayo. Wah, ya mentalidad mo tawa. Makapoy. Kapitan Saldi Bauso na Barangay Makabitu, Kalasyaw, Pangasinan. Good morning. Makabitu, kumusta lay kagawad? Si kami karotatan. Si Ken, kagawad. Wala do hospital yung ganatan. Bernardo Episcopi. Ayan, good morning. Get Wilson, kagawad. Oy, good morning kay Sir J. Aurelis. Hi, Sir J. Good morning. Ang samit. Kapaborito. Ayan, good morning. On tantumat si Majin Acorda, ditaned Hong Kong. Ayan. Walad Hong Kong. Walad Hong Kong, pero taga Burgos siya, Burgos Pangasinan. Si Sir Ramon Bautista, ditaned Region 1 Medical Center, dating board member. Ayan. Former Vice Mayor. Ditaned Manawag. Si Councilor June. Yung kanyang anak, si Councilor June Bautista, good morning din. Good morning, matag kay na Region 1 Medical Center Director, Dr. Joseph Roland Mejia. Good morning. Gandang umaga po. Ayan. Maabigya ka, bosan, kapaborito, kuhanan Mark Escosio Cruz. Balik-balik tadan mo ya, naking kuya, basak. Susana Bungar Bustamante. Ayan, good morning po sa inyo dyan sa, kung hindi ko nagkakamali, Burgos din ito Burgos Pangasinan. Dyan sa Western Pangasinan. Kasi mga Bustamante, pero may Bustamante din sa Dasol. May Bungar sa Dasol din. Okay, nga pala maradlaom, yung oras tayo da programan maabig ya Kabuwasan Pangasinan. Kanyan si kamit pansamantalan na maapataner tanom Powell na buwas sa reakan tabayo da sa yung programa. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makterion Lingkor, Timog ti Pangasinan, Dennis Muhares. Kay bamaditan na technical control si Engineer Richard Olanday at Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan, suntumbok yung programa ng kapaborito Amor Legaspediga. Si kapaborito Ding Aquino. Belated happy birthday kay TQT at kay Joey Baby. Twin birthday. Kahapon yan, kahapon. Dito lamang sa DWG 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig ya Kabuwasan Pangasinan. Maabig ya Kabuwasan Pangasinan.